Hello guys, nandito na naman tayo sa Mr. DIY. Katatapos lang namin magbayad ng pag-ibig pala, hindi PhilHealth ni Mrs. Ngayon, pupunta tayo sa store natin. Itong store na to. Maghahanap tayo ng kailangan natin na gulong ng Xbox. Saka yung drill bit natin doon sa isa nating project. Okay guys, pasok na tayo sa loob. Ito na tayo sa loob. Yun, nahanapin ngayon natin yung drill bit, saka yung gulong. Ito guys, nakita na natin yung mga gulong. Hanap tayo ng pinakamaliit na gulong. Ito, pinakamaliit na gulong. Ito guys, magkano siya? 40 isang pirasong gulong. Ba't gano'n? Medyo mahal. Parang ayaw kong bumili rito. Medyo mahal. Isa lang 40 pesos na isa. Samantalang sa Meat 1, apat na yon. Siguro mga nasa 100 plus lang. Apat na. Hanapin na lang ngayon natin na yung drill bit. Ayan guys, hinahanap ko na yung drill bit. Mahina lang ako magsalita. Kasi baka marinig ng mga tao dito eh. Nagsasalita ako mag-isa para akong baliw. Hanapin natin yung drill bit. Narito. Yan, daming gamit oh. Ito yung pinakagusto kong puntaan sa lahat sa mall. Yung mga hardware. Kasi maraming gamit na gusto kong bilhin. Yan, tulad nito. Glass. Sunglass. Ito. Hanapin na natin. Nakikita rin natin dito. Ito guys, nakita nyo na. Ang daming drill bit. Kailangan lang natin yung maliit na drill bit. Kahit isang piraso lang. Alam ko meron dito. Maliit. Hindi yan, medyo malaki pa yan. Malaki pa yan guys. Hanap tayo ng maliit. Then kung wala akong makita, siguro magtatanong na lang ako. Ayun guys. Yan guys, 54 pesos lang. Yun na lang kukuhanin natin, bibili natin. Mukha naman siyang matibay kasi branded siya, Black & Decker. Okay, papakuha ko na. Okay guys, tatawag na tayo ng kukuha ng drill bit natin. Kuya, pwedeng makuha yung drill bit? Anong klase po? Ito. Ayan o, maliit na. Maliit na. Ayan, pinakuha na natin yung kuya. Itong drill bit na kailangan natin. Ayan, isa na yan ha. Wait lang natin si kuya guys. Eto na. Ayan, 54 pesos nakuha ko ngayon. Then ito lang kukuhanin natin ng gulong, medyo mahal. Sige, babayaran na natin. Ito nga pala guys, kailangan din natin to zip. Ayan, kailangan din natin to. Bilhin na rin natin to guys ha. Okay, ito lang. Wala na, dami. Walang mas mahaba ng konti. Puro maiksi. Try natin maghanap ng iba. Ito. Mukhang maganda. Pangtali sa mga wire. Parang pangit na. Hanap pa tayo ng iba. Ito sana mahaba, kaso nga lang mahal eh. Mahal na. Ito na lang guys. Mas mura. Pagtupukin na lang natin dalawa para umaba. Okay, punta na ako sa counter. Babayad na tayo. Yan, medyo mahaba yung pila. Pero mabilis lang naman kasi konti lang din naman ang pinamili nila. Sa atin dalawa lang. Ito lang. Itong drill bit lang. Sa itong cable tie. Tayo lang natin. Medyo matagal-tagal dahil dami.
Hintayin lang tayo guys. Guys, tapos na tayo magbayad. Diretso na tayo sa labas. Then, uwi na tayo para masimulan na yung project guys. Yan guys, nabili na natin yung kailangan natin. Drill bit, cable tie, kulang na lang yung gulong. Sa Meet 1 na lang ako bibili. Malapit lang sa amin kasi tingin ko mas mura doon. Okay guys, mamaya na lang ulit